Guys, nandito tayo ngayon sa Sorrento sa may SM Bacoor. Tayo po ay magsi-service ng home service massage ngayon dito sa aking client. Bali, second time ko na po itong pupunta rito na gusto nyo pang aking service, kaya ito, nandito na naman po tayo ulit. Tayo ay magsi-service na naman ng massage. Init nga lang. Mainit. Hapon. Magandang hapon po. Salamat. Guys, pauwi na tayo. Pagkatapos ko lang magmasad sa akin client dito nga sa lugar na to, sa Sorrento Camellia Home sa may SM Bacoor. Init-init po. Yan, dun pa ako galing sa may kulay blue pinturang gate na yan. Nag-home service po ako, mga kapatid. Home service massages dito po sa may Sorrento Camellia Home sa may SM Bacoor. Guys, huwag niyo po palang kakalimutan na i-subscribe ang aking YouTube channel, Ricky Uragon Vlog. Paki-like, paki-share, at pakipindot na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na gagawing videos. Ganon din po ang aking Facebook page na Ricky Uragon Vlog. Pakipollow na rin po, mga kapatid. Yan, ito po ang lugar. So once again, mga kapatid, isang mapagpalang hapon natin lahat at bye bye, God bless you.